Yes, honey. I understand. Inihinto ni Megan ang lumang puting beetle sa tabi ng kabaan ng highway. Nakalagay ang headset niya sa tenga at kausap niya si Rignel. Dapat ikasama niya ngayon pauwing Batangas. I'm really sorry. Alam mo namang matagal ko na itong hinihintay, di ba? I know. Tumangot-tango si Megan kahit hindi siya nakikita ng kausap. Nagsisimula ng uminit ang kanyang ulo hindi lang dahil sa sobrang traffic at sa araw. Hindi ka galit? Sabi ko naman sa'yo okay lang. They planned for this trip for almost a month, but now, her boyfriend needed to be in Singapore for that annual design conference. Alam ni Megan na matagal lang hinihintay ng kasintahan ng pagkakataon na yon, and that it probably would lead to his anticipated promotion as the assistant to the president. Wala naman siyang pwedeng ibang isagot kundi, okay lang. Honey, what if humabol ako sa kasal ng pinsan mo? I think, I can manage if I can make some adjustments. No, you don't have to do that, Ingel. That's important to you. Lalani's wedding was in 3 days and there was no way Rignel could make it there. Megan was sure about that. Honey, you know you are more important than anything else in the world to me. Hindi alam ni Megan kung kikiligin o maiinis dahil sa narinig. Rignel had always known the right words to say. He was sweet, understanding and adorable. He was just perfect and sometimes just too much. Sige na, baka malate ka sa flight mo. Drive safely, I call you every now and then. Mag-iingat ka dun at huwag kang lalabas sa bahay ng nag-iisa. Okay, sagot niya sabay pihit ng susi ng sasakyan. I missed you already. I missed you too. I love you. Maraming beses nang nakapangako si Rignel na sasama sa Batangas para makilala ang ina ni Megan, pero maraming beses na rin hindi natuloy. Dahil sa trabaho, sa mga conference at mga hindi inaasahang pangyayari. Katulad ngayon, maraming beses na rin pinagtakpan ni Megan ang nobyo sa ina. At ngayon inag-iisip na naman siya ng magandang dahilan sa pag-uwi ng hindi na naman kasama si Rignel. It had been almost a year and it had been the best for Megan. At 26, na-promote siya bilang head ng kanilang accounting department at nakilala niya si Rignel sa isang beach party na pinuntahan kasama mga kaibigan. Hinailangan pa niyang pilitin na dumalo sa kasiyahan dahil gusto lang niyang gawin ng mga panahon yun ay maghapon at magdamag na maglagi sa bahay. She wasn't demanding a broken heart, stage and did not want to go out, see other people or even see herself in the mirror. Kung di siya siguro na sagip ni Rignel mula sa pagkakalunod ng gabing yun, she would have ended up dead or had become a man-hater all her life, seducing every single male species on earth and tearing them up into million pieces. Isang buntong hininga ang pinakawalan ni Megan nang marating ang kanilang bahay. Wala pa rin ipinagbago sa kabuuan niyon. Gawa ang bahay sa bato at luma tulad ng karamihan sa mga bahay sa kanilang lugar. Bihira na lang sa isang taon kung makauwi siya. Tuwing pista, Pasko, Bagong taon at kung may mahalagang okasyon na lang tulad ng nalalapit ng kasal ng pinsang si Lailani. Matagal na pinapangarap ni Lailani ang maikasal, kaya kahit pa sobrang abala, pinilit ni Megan na makakuha ng isang linggong bakasyon. Panahon na rin para makakilala ang kanyang ina at si Rignel. Pero dahil sa hindi inaasahang conference sa Singapore, hindi na naman yun matutuloy. Habang kinukuha ang mga gamit sa kotse, nag-iisip pa rin si Megan ng maidadahilan kung bakit hindi na naman niya kasama si Rignel. Alam niya na hindi siya titigilan ni Nanay Marietta sa mga pangaral tungkol sa kanyang nobyo. Pero nang makita ang ina sa pintuan, wala siya nagawa kundi ang ngumiti. Ikaw lang uli? Nasaan ang nobyo mong hilaw? Tanong ni Nanay Marietta habang pababa sa malawak na hagdan para salubungin siya. Malit itong babae. Maputi, maganda at nakapusod ang buhok. Ngumiti lang si Megan. Nay, wala ba munang good evening? Nagmano siya sa ina at tinulungan siya nito na iakyat ang dalawang bag. Good evening. O, nasaan ang nobyo mong hilaw? Nay, may bigla ang meeting. Siya ang pinadala sa Singapore. Naupo siya sa upoang kahoy at ninamnamang unang gabi sa bahay. Doon siya pinanganak, doon nag-elementary at nag-high school. At kung siya rin ang masusunod, gusto niyang doon na rin manatili habang buhay. Gusto niyang sa bahay na yon magkapamilya na parang imposible nang mangyari ngayon. Nasa Maynila na ang kanyang buhay, ang trabaho, ang mga kaibigan at si Rignel. Maraming pangarap si Rignel para sa kanilang dalawa, sa Maynila at hindi sa Batangas. Nang muling tignan ang kabuuan ng bahay ay nanghihinayang si Megan sa hindi pagsama na Rignel. Karamihan sa mga gamit ay luma na rin, panahon pa marahil ng mga hapon. Gawa sa kahoy ang mga upuan, ang hapagkainan, maging ang mga kabinet sa mga silid at mga kama. Sa unang palapag ay malawak na sala na kasunod ang kusina at ang kainan. May 4 na kwarto sa ikalawang palapag, pero ang paborito ni Megan na bahagi ng bahay ay ang veranda. Dahil tanaw mula roon ang kabuuan ng bayan at masarap ang simoy ng hangin kapag sumapit na ang dapit hapon. Ano naman kaya ang susunod na alibay niyang si Rignel? May meeting sa Iraq? Sa Afghanistan? Baka ipadalalan siya sa buwan ng kumpanya nila sa susunod ha? Napuno ng tawanan ang hapagkainan na matagal-tagal na rin hindi nangyayari. Maging si Joanne na dala ng bandehado ng kanin ay tumatawa. Mas bata kay Megan ng 2 taon si Joanne. Anak to ng dati nilang kasama sa bahay ng isang African-American. Pagkatapos makapaligo at makapagbihis ay tinulungan ni Megan ang ina na maghanda ng hapunan. Samantalang ito ay walang ibang bukang bibig kundi si Rignel. Kaunti na lang, maniniwala na ako na imahinasyon mo lang yung Rignel na yan. Nay, sabi ko naman sa inyo narito siya ngayon kung hindi importante yung conference. Matagal na niyang hinihintay yun. After that, baka ma-promote na siya. At ano, lalo magiging busy at talagang hindi ko na makikilala, ganun ba? Sa totoo lang, isa yun sa mga inaalala ni Megan. Paano nga kung ma-promote si Rignel? Siguradong mas magiging busy ang nobyo kaysa sa ngayon. Mas maraming meeting, mas maraming oras sa trabaho. Pero ganun talaga. Naisip niya, para di naman yun sa kanilang dalawa. Yun na lang ang palagi niyang sinasabi. Naku Megan, baka ang mismong kasal niyo i-cancel niya dahil may emergency meeting sa Mars ha? Magsasali na sana si Megan ng chew sa baso nang may marinig silang nagtatao po sa labas. 8:00 na ng gabi at sa itsura na mukha ng Nanay Marietta, wala itong inaasahang bisita. Nang dumungaw siya sa bintana ay halos mapatili siya sa tuwa. Nay! Si Rignel po, nakangiting sabi ni Megan. Nasa harap sila ng mesa kung saan nakahain ng isang bandehadong kanin, isang bowl ng pininyahang manok, at 3 malalaking piniritong tilapia. Akala ko hindi siya makakarating, nakangiting tanong ng kanyang ina. Surprise daw po, Nay. Nagmano si Rignel kay Aling Marietta na walang sinasabi, at nakakuha yun ng magandang ngiti mula sa ina ni Megan. O sige na, samahan mo siya sa kwarto. Ipalinis ko na yun kay Joanne kanina. Tulungan mo siyang mag-ayos ng gamit na makapaghapunan na tayo. Hawak pa rin ni Megan ang kamay ni Rignel hanggang sa makaakit sila sa hagdan at makapasok sa kwartong tinutukoy ng ina. Malaki ang silid para sa isang tao. Malaki rin ang kama at maging ang bintana tulad ng lahat ng mga bintana sa buong bahay. Dahan-dahang inilapag ni Rignel ang knapsack sa napakaganda at napakalinis na kama. Are you okay? Napagod ka ba sa biyahe? Tanong ni Megan. Nakatanaw lang ang kasintahan sa labas ng bintana. Nilapit niya ito pero bahagyang lumayo sa kanya at pagkatapos ay alanganing tumango. Hindi niya maintindihan kung bakit tila wala sa sarili si Rignel at parang may malalim na iniisip. Parang may kakaiba. Rignel was the formal type and she had never seen him in t-shirts and jeans. And now, with his baseball cap, light blue shirt and faded jeans, he looked so casual. Yet still so handsome and sexy. At kasama niya ngayon ang nobyo sa halip na nasa Singapore. Para sa kanya. I really appreciate this honey, I love you. Pabulong na sabi ni Megan. Kinuha ang mga kamay ni Rignel at inilagay sa kanyang bewang. Nakita niya nagulat to sa ginawa niya. Hinalikan niya sa mga labi ang nobyo. She immediately felt his hands go up her shoulders and felt his deep breathing. And when she was about to kiss him more, he ended the kiss suddenly. May sasabihin sana ako. Huminga ng malalim si Rignel at saka muling tumingin sa kanya. Agad naman siyang kinabahan. Hinintay lang niya na muli ito magsalita pero nanatili lang naman na nakatingin sa kanya. At sa paraan ng pagtitig dito, hindi niya maiwasang isipin na maaring may mas malalim na dahilan ng bigla ang pagdating ng kasintahan. Bad news? Tungkol ba sa trabaho? Baka kailangan na ni Rignel na muling umalis patungo Singapore. Pero umiling ito. May problema ba tungkol sa atin? Hindi. So what it is? Muli lang umiling ang kasintahan. Ako may sasabihin. Thank you for doing this. Bahagi na pangiti si Megan at medyo nakahinga ng maluwag. Niyakap niya si Rignel at hinalikan sa pisngi. Naramdaman niyang sa una ay tila na bigla ang kasintahan sa kanyang ginawa. Pero sa huli ay tinugon din ang mahigpit niyang yakap. At nang muli niya tong halikan sa mga labi ay malugod na nito yung tinanggap. Hindi alam ni Megan kung gaano sila katagal na natiling ganon. 5 minutes? 10? She could not remember. And it did not really matter. All she knew was there was something different about her boyfriend, but that only made her love him more. Iniisip niya na umalis na lang, yung biglaan at walang paalam. Halos isang oras na siyang naroon sa veranda at nakatayo sa tapat ng bintana. Nakatanaw sa kawalan. Ilang beses na siyang napailing, ilang beses na rin gustong iuntog ang ulo sa pader. Kung bakit hindi niya masabi-sabi kay Megan ang dapat na sabihin at hindi niya alam. Hindi rin niya alam kung bakit tuwing tinititigas siya ng dalaga ay kinakabahan siya. Ang alam lang niya, hindi niya kayang tagalan ang ganong sitwasyon at kailangan na niyang umalis sa lugar na yun sa lalong madaling panahon. Pero nakatitig na naman sa kanya si Megan ngayon at iba ang epekto niyon sa kanya. Lalo na sa paraan ng pagngiti nito at pagdantay ng mga kamay sa kanyang mga kamay. Bakit hindi ka pa natutulog? Nakangiting tanong ng dalaga. Dahil sa napakaraming bagay, kung pwede lang niyang sabihin. At kahit na sino siguro ang nasa kalagayan niya at nasa harap ng isang nabakagan ng dalagang katulad ni Megan, hindi rin madaling madalaw ng antok. Hindi pa ako inaantok eh, sabi na lang niya. Thinking about the conference, tumabi sa kanya ang dalaga habang tumatagal ay nagugustuhan niya. Conference? Malayong malayo sa conference ang iniisip niya. Umiling siya. What is it then? Napahagad din ni Megan sa suot na simpleng pantulog na lalo pang nagpagising sa kanyang diwa. Oversized white shirt ang suot ng dalaga at ayaw na ayaw niyang alamin kung anong nasa loob. Huminga siya ng malalim at kinapaangkahan ng sigarilyos sa likod ng bulsa ng pantalon. Kumuha siya ng isang stick at inilagay sa bibig. Sisindihan na sana niya yun pero nakita niya nakakunot ang noo ng dalaga at nakatingin sa kanya na para bang isang napakalaking kasalanan ang kanyang nagawa. Akala ko nag-quit ka na sa paninigarilyo. Nag-quit sa paninigarilyo? Kailan pa? Bago pumasindihan ay kinuha na ni Megan mula sa kanyang bibig ang sigarilyo. Hinati sa gitna at itinapon sa labas. You promise me that you'll stop smoking, right? Isang stick lang naman, sabi niya. Paminsan-minsan lang. Digtong pa niya kahit hindi naman totoo. Wala na siyang narinig na anuman mula kay Megan. Masama ang mukha nito habang nakatanaw sa kalangitan at halatang masama ang loob. Sorry. Kinuha niya ang nakalapag na kahon ng sigarilyo at lighter sa pasimano at inilapag sa harap ng dalaga. Hindi na mauulit. Promise? Alanganin siyang tumango. Tiningnan ang paboritong lighter at saka muling tumango. Nakakuha yun ng magandang ngiti at isang matamis na maiksing halik sa mga labi mula kay Megan. By the way, paano yung conference niyo? Sinong pinadala ng boss niyo sa Singapore? Ha? Kunot noong tanong niya. Teka, wala talagang conference, ano? Gawa-gawa mo lang yun para isurprise ako? Nang tingnan na naman siya ni Megan sa ganung paraan, iniisip niya kung anong nagawa niyang kabutihan sa mundo at bakit siya pinagpala ng ganito. Si Megan na siguro ang pinakamaganda, pinakamalambing at pinakamasarap humalik na makilala niya. I love you, honey. At nang mas lumapit pa sa kanya ang dalaga, nagtalo ang kanyang isip sa pagitan ng kagustong halikan nito at pagsasabi ng katotohanan. Pero hindi na niya makayanang makapag-isip sa pagkakaiba ng tama at mali, lalo na at nasa balikat na niya ang mga kamay ng dalaga. At huli na bago niya napagtanto na ang lahat ng iniisang malaking pagkakamali. Nang mas lumapit si Megan, alam niyang halikan siya ng dalaga. Gusto niyang umiwas, gusto niyang alisin ang mga kamay nito sa kanyang balikat. Pero nang tanggalin nito ang suot niyang cap at titigan siya ay nawala na siya sa sarili. Tinigap niya ang halik na tila ayon isang bayaya mula sa langit at tinugon yun na alam niyang makakadagdag sa napakarami na niyang kasalanan. Tamaan man siya ng kidlat ay wala na siyang pakialam. Mas mahalaga ang lambot ng balat, tamis ng mga labi at kung paano ang bawat gawin ni Megan ay gumigising at nagpapasabik sa kanyang buong pagkatao. Mula sa mga braso ng dalaga, ay naglakbay ang kanyang mga kamay sa batok nito para mas mailapit ng husto sa kanya. Naramdaman niya ang malalim nitong paghinga. Marami na siyang nahalik ang babae at alam niya kung paano sila panabikihin sa pamamagitan ng lanang simpleng halik. At sa paraan ng pagtugon ni Megan sa kanyang mga halik ay sigurado niyang nagagawa niya yun ng tama. Ilang sandali pa ay hindi na niya napigilan ang sarili na mas palalimin ang kanina ay simple lamang na halik. Hindi niya inaasahan na tutugunin iyon ni Megan nang mas malalim at mas masidhi. Kaya naman wala na siya nagawa kundi ipagpatuloy ang nasimulan. Pareho nila narinig ang pagtunog ng cellphone ni Megan at pareho ring hindi pinansin. Isang ring, dalawa, tatlo, apat, at sa ika-anim isa ka lang niya napakawalo ng dalaga. "I have a call." Nagkunwari siyang di narinig at muling hinalikan ng dalaga. Hinalikan at niyakap na parang wala ng bukas. "Honey, baka importante yung tawag." Nakangiting sabi ni Megan. Habol pa ang hininga. "I'll be right back." Matagal bago niya nagawang bitawan ng kamay ng dalaga. Sinundan niya to ng tingin nang kunin nito ang cellphone sa center table. Ilang hakbang mula sa veranda. Nakangiti pa sa kanya ang dalaga nang sagutin ang tawag. Na gusto niyang isumpa kung sino man ang tumawag. Napatingin siya sa kahanang sigarilyo sa pasimano at napailing. Kung ang kapalit ng paninigarilyo ay ang mga halik ni Megan. Hindi na siguro siya titikim ng sigarilyo kahit kailan. "Hello? Who's this?" Maghahating gabi na at walang maisip si Megan na tatawag sa kanya ng ganong oras. Hindi nakarehistro sa cellphone ang pangalan ng tumatawag. "Hello, Megan?" Pamilyar ang tinig sa kabilang linya pero malabo at hindi niya masyadong marinig. "Hello? Sorry pero hindi kita masyadong marinig. Sino to?" Malabo pa rin ang signal at parang may echo. "Megan, honey. Si Rignel to." Humigpit ang pagkakahawak ni Megan sa cellphone kasabay ng biglang pagbilis ang tibok ng kanyang puso. "Nasa hotel ako ngayon. I just got back from shopping and I bought a lot of things for you. I've been trying to call you since I got here. Honey, Singapore is paradise. We should take a vacation here. How are you?" "Anong sabi ni tita? Hindi ba galit sa akin?" Muntik na nga bitawan ni Megan ang cellphone habang nagsasalita si Rignel sa kabilang linya. Nakatingin si Megan sa Rignel na naroroon sa bintana. Kung nasa Singapore si Rignel, sino ang Rignel na nasa bahay nila ngayon? "I miss you so much, Megan. Sana nandito ka." "Hey, kung sino ka man, wala akong panahon makipaglokohan." Mahina niyang sabi. Ayaw niyang paniwalaan ang nangyayari. "Honey, it's really me." Tumatawang sabi ni Rignel na nasa kabilang linya. "By the way, dumating na ba dyan si Romnick?" "Nick?" "Si Romnick, yung kambal ko. I already told you about him, right? I asked him to look after you since I wasn't able to go with you. Kanina ko pa rin siya kinukontak, but his phone's out of reach. Is he already there?" Hindi na pinatagal pa ni Megan ang usapan na yon. Nanginginig at dahan-dahang inilipag niya ang cellphone sa ibabaw ng mesa. Sa dahan-dahan ding paraan ay lumapit siya sa lalaki na nakatayo sa bintana. Humarap na sa kanya at ngumiti. Nanatili siyang nakatayo. Tinignan si Romnick mula sa ulo hanggang paa. Wala siyang makitang kakaiba rito. Ang buhok, ang mukha, ang tangkad, parehong-pareho. At ngayon lang niya naalala sa tinigal-tigal ng panahon na may kakambal, si Rignel.